Hina yung signal. Hina yung signal. Hina, basta na. Ring nga may tampaw. Oh? Kusog siya, basta ikon itong dito sa gawas. Breaking nga na ko na yan, birthday na ko ron. Breaking nga ng bagong kusina. Oh, lutuan. Huwag gana. Manok nga nailimonsito. Chul! Shout out ni Klayo ya. Klayo! Klayo. Unik, Klayo. Di masih mo watch your friend unik siguro. Unik? Oo. Ambot? Unsa ikuan niya? Account? Ambot, ang katuyan ko. Pinakuhin mo. Hindi na sa hindi mo. Siya tutapit sa drive man siya. Hindi man tutapit sa Facebook. Hey, Maria. Oh. Bata. Huwag bang mo ito. Shot puno. Tapi ayusan atong forma. Enggak, wala dadalhin ko matuto. Ya. Oh, balkon. Yan, ako tuloy. Diri gwapo. Yan, ako pagkat sa balkon niya. Tanaw diri. Ang kuan view ba murag wa mining view sa tong live. Ang mga breaking nga diri, pagkat uy, yawan nila no. Live ni? Live ni tirada ni, live. Oh, gusto tayo sa dito. Dinubuan, lagi ganyan. Kaya ito. Di na tao minubuan. Palitan nito yung bagong upuan. Dito, magluto ka ng dako ba? Dito, ano? Kanang bakuhan o kanang iraha. Kanang bakuhan. Kalan. Katong dako na nakalan. Sa gawa lang ko. Kanang diskilid. Akin ni Zay. Pero dito, dili lagi makasira dito. Kanang masilid. Ya, ikuan. Kawan na. Dito, ano ito. Sa gawa lang ko. Apa may stand? Yan nga. Para di ko gunit ba. Dili naman ito kami ito. Dili naman ito ito na ikuhan. Kasi dili talagi. Bugnaw na po ang panahon. Hindi mo naman. Uy, bakit mo na ito? Laro man oh. Tidak ka Zay. Aki na kayo. Kapalitan kita kay. Ma'am. Diba ka nag-live? Bisa daw, kita kayo. Happy birthday, Roland! Ako dahil mga kasi. Dahil kaya kami ay Ayan, nakapanghap ka ng isa. Ang distripin niya. Papalos na. Wine higher. Yung lamban lang ito eh. Wine higher. Then mag-isa wine higher. Madala no? Oo, mag-electric pa niya. Ayaw pala. Wala pa kanina. Dito ka patuwan. Wala na siya. Ano siya? Nagkakaroon lagi ng komento. Sama. Tuloy. Wala pa kanina. Ako sa live ba ni?
Filipinos watching. Tulog ako pa, no? Pre! Ah, May ngapon. Pare Lloyd. si Ruby o si Lloyd. Sama mo na. Ayan mo. Uy! Dili din, no? Dili din. Palungan na ako sa siya. Oh. Okay lang yung paano na yung tirada dito kay. Okay. Jack, walang tanong. Magaling ko kung ito lang ang kasi. Kasi? Asa ba ito? Hindi ako sang tayo lagi pagkuhan. Dula hindi rin. Eh, ito. Bato mo rin. Naman si ito. Kaya na. Ike na. Delete siya no? Delete ka rin. Hindi ka ha? Balik ka kung may payment eh. Ay, kaya kung makakunik ka din, kusog siguro na. Sige. Nakuha lang yun. Hindi ka sa segundo, kuha no, tinong out wala na. Ano nangyari? Nagdamot ko rin ito. Guys. Kabuhat umay kita ni dito sa galas. Kabuhat umay dito sa galas. Ito? Galas o galas. Ito sa iyo. Sales. Uy! Tampal ko ang mga gamit. Sakit! Hindi ko tininan nga ang buwan na ito na center itawagan eh. Center table with tarang tayo naman. Dapat po. Yo, stay lang. Ay, kalay mo na yun eh. Ano na? Viewer ka na eh. Ako lang live. Hey guys. Parang di maman na viewer ba? Ay, isang viewer eh. Isa pamilin po dyan sa isa. Ulit follower. Automatic lah, automatic. Okay. Kali mo na, bakit? Mana ni angin mo? Big boy. Oh, tinggal tu nak dalam yang kayu kami kayu. Mana dia sayang nak perempuan itu? Kenapa? Kasi sa labing mo. Pagkaking kan. Ikaw terus suka no. Pagkaking na dalam dulu. You